Hi ma'am sir, kumusta? Welcome na naman sa akin channel. Ako pa rin si Sibantilan. For this video mga ma'am sir, update lang tayo sa kinita natin sa Axie Infinity Homeland. Pero bago natin sisimulan, huwag kalimutan mag-like, subscribe, click the notification bell na rin para ayos tayo, di ba? So yun nga yung pag-uusapan natin about sa Axie Infinity Homeland, kung magkano yung kinita natin sa loob ng 6 na buwan. Wala tayong inilabas na pera dito mga ma'am sir. Oras lang yung puhunan natin dito mga ma'am sir. Ang unang pag-uusapan natin is about sa Moonpool mga ma'am sir. So ito yung isa sa income na nakukuha natin sa Axie Infinity Homeland. Ilan ba yung Moonpool na nakuha natin? Ito is ano lang to isa. Yung sa akin 40%, yung sa may-ari is 60%. So, yun yung hatian namin mga ma'am sir. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. So, 12 yung Moonpool na nakuha natin sa loob ng 6 na buwan mga ma'am sir. Ito yung earnings natin mga ma'am sir. Click natin to. Ito yung withdrawal natin na nakuha. MAXS ito mga ma'am sir. Divide to 1,000 lang. Yan yung AXS na darating sa account mo mga ma'am sir. Kagaya nito, 2.782 divide 1,000, yung dadating sa iyo is 2.782 AXS na siya mga ma'am sir. So ito total natin. Magkano ba yung income na nakuha natin sa sa Axie Infinity Homeland mga ma'am sir. Sa February 3, naka-withdraw tayo ng 0.222. Yung mga point dito mga ma'am sir, hindi na natin siya isasali sa pag pag-compute. Plus 1.109 plus 3.004 plus 2.755 plus 2.684 plus 3.261 plus 0.617 plus 2.782 plus 1.001 plus 1.526 plus 5 plus 6.042 plus 2.713 plus 3.063 plus 2.408 plus 21.78 plus 2.677 plus 2.45 plus 3.395. So, ayan ma'am sir. So, meron tayong 48.382 XS mga ma'am sir. So, ito yung nakuha natin sa loob ng 6 na buwan mga ma'am sir. Tapos, meron pa tayong coming, no? So, inipon muna natin yan. Yung presyo ng excess ma'am sir is di natin alam kung kailan tataas, no? So, dito ngayon is 436.99. So, ito yung pagbabasihan natin sa kinita natin sa Homeland mga ma'am sir. So, paste natin. Sa loob ng 6 na buwan mga ma'am sir, kumita tayo ng 21,000 plus. Not bad na yan mga ma'am sir. Tapos, wala tayo, di ba? Wala tayong pirang inilabas. So, ayan lang sa Axie Infinity Homeland update natin mga ma'am sir. So, naglalaro pa rin tayo, no? Hindi lang nga tayo masyadong naka-upload about dito mga ma'am sir dahil medyo busy din. At NBA Finals, Dallas versus Boston. Sino kayang magcha-champion, no? Gusto mo bang kumusta dyan sa Dallas or sa Boston? Join na kayo sa windsor.ph mga ma'am sir. Legit po siya mga ma'am sir dahil accredited siya sa Pagcor. Meron din silang mga mines, tong-ets mga ma'am sir. Slots, casino live. Marami dito mga laro ma'am sir. Sa pagsusugal, ilimitahan yung sarili. Huwag magpapa-addict. Tapos isugal mo lang yung extra money mo. Tsaka yun lang. Kita-kita ulit tayo sa sunod kong upload. Ako pa rin si Sibantilan. Bye-bye!